mga ka-YTV! Welcome to YTV, Youth TV, Your TV, ang programa ng mga kabataan. Kasama ang mga kabataan at para sa kabataan. Yon! Shoutout sa mga viewers natin ng YTV Season 2. Na-miss nyo ba kami? At sa mga first-timers na kasama namin ngayon, masaya kami at tumuto kayo ngayong araw. Kami ang makakasama nyo every Monday at 7:30 PM, kaya huwag kalimutang i-like at i-follow ang ACY Facebook page at mag-subscribe sa ating ACY YouTube channel. Fresh at exciting ang bagong bihis ng YTV Season 3. Sinabi mo pa, Direk, at pati tayo, fresh. Iba na ang bihis natin, literally. Ako nga pala si Au at nagbabalik bilang host mula sa Tuesday last Season 2, isang guro from Sampaloc, Manila. At ako naman si Jack, nagbabalik bilang host mula sa Season 2 ng Travel Thursday, ang rakiterong PYM Coordinator ng Makati. Iba-ibang news reports na malapit sa puso ng mga kabataan ang ihahatid namin sa inyo sa ating trending ngayon. Aalamin natin anong say ng ilan sa ating mga kabataan sa ating topic in our segment Pulso ng Kabataan. At meron pa, because we will take a closer look at our youth's active involvement in our church and in our society in our In Focus segment. Mga balita at mga opinyon na nangangailangan ng paglilinaw at atensyon dito lamang sa number 1 news and commentary show ng YTV. Number 1 dahil tayo lang ang nag-iisa, the one, the only, nothing but the truth. YTV News. The views and opinions expressed by the host are those of the youth volunteers of the YTV News team and do not necessarily reflect the official position of the Archdiocesan Commission on Youth on the issues and news presented. The YTV News team made strong efforts to provide the audience with accurate and complete information, but as these are developing news stories in a pre-recorded show, the information provided may not be complete or up-to-date when aired. Any content provided are not intended to malign any religion, ethnic group, organization, individual, or anyone. Extended Voters Registration panawagan ng mga grupo ng kabataan. Isinumite kamakailan ng ilang grupo ng mga kabataan ang kanilang petisyon sa pagpapa-extend ng pagpaparehistro para sa darating na halalan 2022. Ilan sa mga nanguna sa pagsulong ng apilang ito ay ang Akbayan Youth, First Time Voters Network at Center for Youth Advocacy and Networking, kasama ang mahigit 60 youth organizations. Ang petisyon na ito ay naglalayong humihiling ng extension ng voters registration hanggang January 8, 2022. Sa September 30 na ang huling araw ng pagpaparehistro, pero dahil sa pag-aanunsyo ng mga lockdown, hindi nagawang lumabas ng mga kabataan para magparehistro. Ang alyansa ng mga kabataan ay patuloy pa rin ang pag-apela kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon at spokesperson James Jimenez. Ayon kay Gladys Menyoga ng First Time Voters Network, hindi bababa sa 2 buwan ang hinaba ng kabuuang lockdown ngayong taon pa lamang. Sayang ang mga araw na hindi nagamit ng mga kabataan para magparehistro. Ayon naman kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ang pag-extend ng voters registration ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa paghahanda para sa 2022 polls. Ani Jimenez, nasa kabuuang 4 na milyong new registrants na ang naitala ng COMELEC. Kabataan hinihimok na makilahok sa election 2022. Ang kawani ng edukasyon, mga universidad at mga independent voter organizations ay hinihimok ang mga kabataan na bumoto sa darating na halalan. Ayon sa Philippine Statistics Authority at Commission on Elections, may 40 milyon na kabataan na nasa edad na 18 hanggang 35 ang pwede nang bumoto sa darating na taon.
According to the United Nations Population Fund, the Philippines today has the largest generation of young people in its history. Sa talaan ng COMELEC, mahigit kalahati ng mga botante ay millennials at Gen Z. DepEd Secretary Leonor Briones said, "It is important that we hear the voice of our youth, nurture and develop their critical thinking about national affairs, and remind and teach them to practice their right to suffrage." Ayon naman kay Undersecretary Alain Del Pascua, malaki ang kontribusyon ng boto ng mga kabataan at impluwensya nila sa kinabukasan ng ating bansa. May mga universidad din na mayroong mga programang humihimok sa mga kabataan na aktibong makilahok sa eleksyon. The Polytechnic University of the Philippines on all Sundays of June held the Voters Education webinar series called Anong ang Bag Mo? Last August, De La Salle University Dasmariñas hosted a webinar, Bata, Bata, Boboto Ka Ba? And the University of the Philippines Los Baños created the Your Vote is Your Voice campaign with the goal of amplifying voices in the national elections. Hinihikayat din ng mga kabataan na aktibo makibahagi sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa eleksyon sa kapwa nila kabataan. May mga Facebook pages ang mga samahan na nakatutok magmula sa registration, electoral process, candidates profile, poll watcher hanggang sa bilangan. Ilan sa mga samahan na maaaring salihan ay ang NAMPREL, National Citizens Movement for Free Elections, Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Lente or Legal Network for Truthful Elections, Tapak Botante, Simbahang Lingkod ng Bayan ng Society of Jesus, Youth-Led PH, People's Choice Movement at mga Parish Youth Ministries. No way, Jose! A cartoon version of Jose Rizal ay magparehistro ka.com says, "Hindi ako nabaril para lang sayangin mo ang karapatan mong bumoto. Noon at ngayon, ang mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan." Ano ang magiging lagay ng halalan 2022 sa gitna ng pandemya? Habang nalalapit ang May 9, 2022 elections, iba't ibang panukala ang pinag-aaralan ng Senate, House of Representatives at COMELEC sa pagsasakatuparan nito. Isa sa mga suggestion ay gawing mahigit sa isang araw ang eleksyon, na sinasang-ayunan naman nina Senate Minority Leader Franklin Drilon at Senator Francis Pangilinan. Ang pahayag na ito ay base kay Carlito Galvez Jr., Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19, upang maiwasan na magkahawaan ang mga taong boboto sa araw ng halalan. However, Minority Lawmaker Senator Riza Ontiveros said the proposal might be impractical. Ayon kay Ontiveros, ang multiple voting days ay nangangailangan ng amendment in the election laws. Panukala niyang magkaroon ng clustered precincts, habaan ang voting hours at lawakan ang absentee voting law. Meron ding mga senators na nagsasuggest ng mail-in voting system. Kasalukuyan, patuloy na pinag-aaralan ang magiging guidelines in conducting next year's election. The COMELEC, in coordination with the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, continue to draft voting guidelines for the 2022 elections. The guidelines are expected to be released by October 1, 2021. PPCRV holds Divina Masses for 2022 national elections. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting ay magsasagawa ng nobinaryo mula September 9, 2021 hanggang May 9, 2022 para sa maayos, mapayapa, matapat at malinis na eleksyon 2022. Pangungunahan ito ni Diocese of Caloocan Bishop Pablo Berhio David, incoming President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ang mga unang araw ng nobinaryo na gaganapin tuwing ika-6 ng gabi. Mapapanood ang live stream ng mga misa sa official Facebook page at YouTube channel ng PPCRV. The Novena Masses are intended to seek the Lord's guidance and wisdom for every Filipino voter to choose the right leaders for the country, as well as for an orderly, peaceful, honest, and clean elections. Let our every action in these elections be guided by these basic values for good citizenship, so that those elected be exemplars of these values.
pahayag ng PPCRD. At yan ang ating mga balita ngayong gabi. Up next, ating alamin kung ano ang masasabi ng mga kabataan mismo tungkol sa mga balita at mga usapin na ito. Narito ang ating correspondent na si L.A. Agassi upang alamin ang pulso ng kabataan. Good evening mga ka-YTV, I am LA at ngayong gabi, pakinggan natin ang sagot ng mga kabataan sa tanong na, are you a responsible citizen? Tara! Do you consider yourself a responsible citizen? How and why? Yes, I consider myself a responsible citizen because I pay my taxes. Do you consider yourself as a responsible citizen? How and why? So I considered myself as a responsible citizen because I use my face mask and face shield whenever I go out. Do you consider yourself a responsible citizen? How and why? Yes, because I chose to be fully vaccinated. Do you consider yourself as a responsible citizen? How and why? Yes, I consider myself as a responsible citizen because I registered to vote next year. Yay! And there you have it. Paying your taxes, adhering to minimum health protocols, getting fully vaccinated, and registering to vote are just some of the things responsible citizens do. Up next, what are the young adults up to? Inspiring advocacies, pioneering initiatives. Let's have a closer look at In Focus with Ate Liz. Again, this is LA at ito ang pulso ng kabataan. Good evening mga Hawaii TV! I'm Liz Juliano, and tonight we're going to take a closer look at the Parish Youth Ministry and Young Adult Ministry of Quiapo and their efforts to educate the youth about the importance of voting and being a registered voter. Youth Ministry Voters Education Campaign. Ang Parish Youth Ministry or PYM at ang Young Adult Ministry ng Minor Basilica of the Black Nazarene, popularly known as Quiapo Church, ay magsasagawa ng Youth Ministry Voters Education Campaign. Isa itong online campaign for voters registration and continuing voters education na magsisimula ngayong buwan ng September hanggang May of 2022. This is intended to educate people, especially the youth, on the right to vote and the responsibilities bilang mamamayan ng bansa. Sa pamamagitan ng mga posters at mga kwelang video advertisements na gawa mismo ng mga kabataan ng parokya. Umaasa silang mahikayat ang mga kabataan, hindi lamang ng kanilang parokya, pero maging ang mga iba pang kabataan para magpa-register at pumoto sa darating na election. Ilan sa mga hakbang na ginagawa ng PYM at Young Adult Ministry ng Quiapo ay una ang pagpaparegister ng lahat ng members ng PYM who are eligible to vote on 2022. Pangalawa, ang pag-set up nila ng mobilization plans in small groups to encourage and accompany members and other youth to register for the elections. Pangatlo ay ang pag-set up ng strategic online voters registration plans that responds to election trends that may happen in the political landscape, especially online. Maganda na may mga ganitong initiatives sa mga parish youth ministries natin at nakakatawa na gumagamit sila ng mga teknolohiya tulad ng TikTok na talaga namang magka-capture sa atensyon ng mga kabataan natin. Maganda siguro ng ibang parokya ay gumaya din sa mga ganitong inisyatibo. Maraming salamat! Muli, ako si Liz at ito ang In Focus. Paano nga ba natin maipapakita bilang mga kabataan that we are responsible citizens? At gaano ba kaimportante ang pagiging responsible citizen? Total pinag-uusapan natin ngayon dito sa YTV News ang tungkol sa nalalapit na halalan 2022. Maaari mo bang i-share sa ating mga manonood kailan at paano ka nagparehistro nung unang beses kang bumoto? Okay, naalala ko pa nung una ako nagparehistro bilang isang botante.
Kita ko ganang nahirapan dahil pumunta ang COMELEC sa barangay namin upang hikayatin ng mga tao na magparehistro. Sobrang saya dahil finally malalagyan ako ng ink sa daliri ko. Pero alam mo ba, habang tumatanda ako, yung ink pala sa daliri ko ay sobrang halaga pala ng magagawa sa ating lipunan. Ikaw ba, Jeff? Paano? Tamang-tama yung lahat ng sinabi mo, Aw. Ako, naaalala ko din. Hindi rin ako nahirapan dahil makikita natin ngayon, no? Makikita natin sa TV o sa kung saan man na halimbawa sa social media na yung mga nagpaparehistro talagang napakahaba ng pinipila. Nung panahon ko, sa barangay lang din ako nagpa-register, no? Para maging botante ako. At excited din ako noon kasi syempre nung mga maliliit pa tayo at hindi pa ganun din kalawak ang nakikita natin sa paligid natin. Akala natin ang pagboto, simple lang yan sa pagpo-post ng inyong mga daliri na may ink tuwing araw ng halalan at sinasabi natin na I voted already, got ink, di ba? Yan ang madalas natin pinapakita. Pero tama lang ang sinabi mo, napakahalagang papel ito na ginagampanan natin. Alam mo, ang isa sa mga paborito kong guiding principle, no, para bumoto is that, sabi nga nila, no, poor politicians, yung mga hindi magagaling na leaders, is not voted by the people. Poor politicians and not so efficient leaders are actually a result of those who did not vote or those who did not use their right to vote on election day. Ikaw, ano ba mga guiding principle mo pag bumoboto ka, Aw? Alam mo, Jack, bilang isang kabataan, magiging responsable tayong mamamayan kung makikilahok tayo sa mga usaping pangpolitika. Sisiyasatin natin ang mga platapormang ginagawa ng mga tumatakbo at makikiisa tayo sa mga bang ginagawa ng PPCRB lalo na upang maipatupad ang malinis na halalang paparating. Kaya alam mo ba, Jack, alam naman natin yun, dahil ang bawat boto ng mamamayang Pilipino ay mahalaga. Minsan nakala natin baliwala ito Ngunit kung pagsasama-samahin ay magkakaroon ng malaking epekto sa ating bansa at sa ating pamumuhay. Kaya kung ako sa inyo, mga ka-YTV, huwag nating sayangin ang boto natin, ang boses at pagkakataon na pwede nating mabago ang buhay ng bawat isa. Nako, tamang-tama. Swak na swak ang lahat ng mga sinabi mo, Aw. Ako, isa lang ang laging principle ko din pag bumoboto ako. Sabi nga ni Pope Francis, a good Catholic meddles in politics. Hindi pwedeng hindi natin gamitin ang ating karapatan, ang ating right sa pagboto dahil ang isang boto na to, ay makakatulong sa mas maraming tao. At kagaya na rin na sinabi mo, hindi lang sa pagboto, tayo mga kabataan, maaari din tayong maging bahagi ng iba't ibang organisasyon para mabantayan ang ating mga boto. Isa sa mga exciting moments ko tuwing election day is not really to vote, but be part of the PPCRV. Iba yung service na nagagawa ng parang feeling mo nakakapaglingkod ka na hagad sa bayan. Kung hanapan lang din naman ng kontribusyon, ito ang magiging kontribusyon natin, ang pagboto at ang pagbabantay ng ating mga boto. Yan ay sa darating na halalan 2022. At dahil alam kong mahaba-haba pa ang diskusyon natin tungkol dito, dapat pag-isipang mabuti ng mga kabataan ang issue na ito dahil nasa kamay ng mga kabataan ang pagbabago ng ating lipunan. Tama ka dyan, Jeff. Speaking of pagbabago, dito sa atin sa YTV, madami nang magbabago, Ano ba ang mga bagong ganap ngayong season 3? Nako, marami at syempre dapat abangan ng ating mga ka-YTV from Monday to Friday. Iba ang dating ng ating season 3 ngayon. Tama, wala kami ibibigay na spoilers, kaya watch it for yourself and be amazed. Maraming salamat sa inyo mga ka-netizens natin, mga ka-YTV natin sa panonood ng bagong season ng YTV. Muli, ako si Jack Punzalan. At ako naman si Au Enriquez. Para sa #1 news and commentary show ng YTV. Nothing but the truth, YTV News.
YTV Youth TV, your TV.